Sa live ni Kalingap Roda kagabi, nabanggit po niya dito, na hinitid nila si Rena sa poder ni Tatay Nestor. Na si Kalingap Roda dapat ang nakaschedule na mag-alaga kay Rena. Subalit nakiusap si Tatay Nestor, na kunin daw niya muna si Rena, dahil ipatingin daw niya umano sa albularyo. Kaya maraming netizen ang napapaisip dito, bakit ngayon lang naisipan ni Tatay Nestor, kung kailan malaki na ang improvement ni Rena, saka pa naisipan na ipaalbularyo. Kahit si Kalingap Roda napaisip din, sa naging plano ni Tatay Nestor. Ang kinakabahala ni Kalingap Roda, ay baka hindi na niya ito ibalik si Rena sa kanya. At sinasabi ng karamihan, mukhang nakinig ito sa mga nagsosol-sol sa kanya, na kunin na si Rena at siya na ang mag-alaga. Di naman kaya natamaan, sa sinabi ni Kuya Val na hamon niya kay Tatay Nestor. Na ayaw ni Kuya Val ng ganitong setup na salitan, na every week sa pag-aalaga kay Rena. Dahil walang mangyayari sa paggaling ni Rena, at kung maaari sana, si Kalingap Roda na lang muna ang mag-alaga kay Rena. At si Tatay Nestor na lang ang dumalo sa kanyang apo. Kung hindi pumayag, si Tatay Nestor, ibalik na lang si Rena sa kanya. Yun ang hamon ni Kuya Val sa kanyang live, nung nakalipas na araw. Kaya napagtanto siguro ni Tatay Nestor, na kunin niya muna at ipapaalbularyo niya ito si Rena. Ganun pa man, sabi nga ni Kuya Val, si Tatay Nestor pa rin ang masusunod dito kung ano ang desisyon, na gustong mangyari. So hindi po natin mapipigilan si Tatay Nestor, kung sakaling hindi na niya ito ibalik sa poder ni Kalingap Roda. Dahil karapatan nila po yan, at kung sa tingin nila, sa albularyo gagaling si Rena. Sabi nga daw, nila Tatay Nestor, umakyat daw yung lamig sa utak ni Rena, kaya ipatingin sa albularyo, at ang kanyang tiyuhin naman kinulam daw si Rena. So alam pala nila ang nangyayari kay Rena, dyan po natin masusubukan at makikita, ang pagbabago ni Rena sa pangangalaga ni Tatay Nestor. At sana lang hindi siya makinig sa mga nagsusolsol sa kanya. Sa mga taong nakapaligid, na sinasabing sila ang magpapagamot kay Rena. At sana lang huwag po nilang sisihin ang Kalingap, kung ito ay bumalik sa wala ang pag-improve ni Rena. Dahil kung nakinig ka man Tatay Nestor sa nakapaligid sa'yo para sa akin hindi habang buhay na andyan sila, na nakasuporta kay Rena, dahil mayroon din silang pamilyang binubuhay, pero ang Kalingap, sila ay certified charity, kaya Tatay Nestor mag-isip kang mabuti, para sa kapakanan ng apo mo, hindi po yung pansariling interest mo ang inuuna mo, kung ano ang tumatakbo sa isip mo, na para bang ikaw ang hadlang sa paggaling ni Rena.